Welcome back to my channel. It's me. I'm your lolang Chukadora. So guys, tignan nyo ang itsura ko para akong pinagsakluban at langit at lupa. So guys, nagdesisyon ako na mag-hotel uli ako dahil hanggang ngayon hindi pa ako nakakatulog dahil sa napakadami ng iniisip ko. At palagay ko ito ang the best na pahingahan for the meantime para ma-relax muna ako dahil hindi ko kayang magtrabaho ngayon. So guys, ipapahinga ko muna ang aking katawan dahil mahirap na baka kung ano ang mangyari sa akin lalo na mga pasama. Nagsimula ang aking depression buhat ka makalawa nang tumawag ang amo ko sa akin at tinatanong niya about sa numero ng polo. So, sinagot ko naman siya. So, ayun. Ayun na nga. At wala kami masyadong pinag-usapan. At wala namang tanong-tanong. Wala namang pinag-diskusyonan. Kung hindi, ang sabi lang niya sa akin, kumusta na daw ako? Dapat pa ba akong kumustahin? Sa palagay niya, okay lang ako. Sa lahat ng mga nangyayari sa sitwasyon ko ngayon na almost 7 February, March, April, May, June, July. So, almost 6 months na wala akong trabaho. So, dapat pa ba sabihin niya sa akin na kumusta ako? Alam mo, sa totoo lang, alam niyo mga guys, sa totoo lang, ang aba namin, sabait, pabait. Kaso, may mga bagay na hindi lang po pwede lagi ang bait. So, kailangan natin na kaya tayo ay nagtrabaho para malayo tayo sa ating pamilya. Para siyempre, para sa ating pangkabuhayan, pagpapaaral ng anak, panggawa ng bahay. Para sa ating mga needs, para sa kinabukasan ng ating pamilya, ng ating mga anak. So guys, yun na nga at for long time talaga, napag-desisyonan ko na talaga na mag-e-exit na ako. So yun na nga ang nangyari at umuwi ako sa Pilipinas na talagang zero-zero balance ako dahil ang pera niya hindi binigay niya sa akin. Pero ganun pa man at wala naman siya ipinakita pangit sa akin, so bumalik pa rin ako. Pero ang sabi ko sa kanya, just only 1 year, talagang enough na ang pagtatrabaho ko sa iyo. Dahil ayoko na, dahil it's time to go to Philippines para mag-settle down na at mamuhay naman ng isang pangkaraniwang mamamayan, di ba mga guys? So gusto ko naman maranasan yung buhay sa Pilipinas na halos 2 dekada at kalahati na ang inubos ko sa buhay ko dito sa pag-a-abroad-abroad. Kaya napag-isip-isip ko na ito na siguro yung tama na mag-for good na ako para kumbaga maranasan ko naman kung ano yung buhay sa Pilipinas na kahit na sabihin pang mahirap ang buhay sa Pilipinas, mahirap kumita ng pera, mahirap ang walang pera, mahirap ang walang ipon. Siguro naka-ready na ako doon. At alam niyo naman na hindi naman tayo lumaking maluho, lumaking mayaman. Kaya natin mag-ulam ng bagoong, kaya natin mag-ulam ng toyo at mantika. So kaya guys, napag-desisyonan ko na talaga na mag-stop working na ako since last February pa po. So kaya ngayon nag-aantay ako kung ano ang moves na po pwede niyang gawin para sa akin. Pero that time wala naman siyang ginagawa sa akin na para kumbaga mapag-usapan kung ano yung dapat na makuha ko, lalo-lalo na yung may mga sweldo pa kung hindi nakukuha sa kanya, may mga nisba pa kung hindi nakukuha sa kanya, at lalong-lalo na especially ang 14 years kong pagtatrabaho sa kanya. So, nakapagbibigay talaga ng napakalalim na depression dahil pinaghirapan natin ang ating trabaho at ginawa naman natin ang ating best para kahit papaano ay magawa natin ng tama ang ating trabaho. Hindi naman niya pwedeng sabihin sa atin na
hindi natin ginawa ang ating trabaho dahil tatagal ba ako sa kanya na 14 to 15 years kung hindi tama ang trabaho ko sa kanya, di ba guys? Kaya so, nang tumawag siya sa akin, at hindi niya, nung tumawag siya sa akin kahapon, sabi niya sa akin gusto niya makuha ang aking, ang number ng embassy or ang number ng polo. Ibinigay ko naman po ito ng maayos. So, ang akin lang po dito ay, ano ba ang mangyayari? Kaya iyan ang nagpapa gulo sa isipan ko, kaya ako nagkakaganito. Tapos isa pa doon na idunahan ko na siya, nagpile ako ng case talaga. Masakit man sa kalooban ko na talagang sampahan ko siya ng kaso about sa isang manggagawa para sa Pilipino, para sa karapatan natin, mga manggagawa, di ba? Kahit mabait pa ang amo mo. So, yung guys nga, about nga doon sa kaso ko, ito po ay kaso na about sa my employer ko na gusto ko lang naman makuha ang aking end of service. So, yun lang po ang inaantay ko. So, hindi nakukusa ang amo ko na ibigay ang end of service ko. So, kaya po dinaan ko ito sa tamang proseso. At ito po ay dinaan ko sa polo. Ngayon lang po ako nagsalita ng about sa problema ko kasi napapansin nyo, pag nai-stress ako, talagang tumataba ako. So, ganun po ako. Dahil hindi ko po ipinapaalam kung kani-kanino ang about sa mga pinagdadaanan ko dahil ayoko namang maging pabigat pa sa ibang tao para lang sa problema ko. Ganyan kasi ako guys, na pag may problema ko, ang gusto ko, ako lang ang gumagawa ng solusyon. So guys, yun na nga, tumatakbo na po ang kaso namin ngayon at pag-pray nyo lang po sana po ay maayos na. So nakapag-hearing na po kami ng 2 times sa law court, isa successful naman po dahil hindi pumunta ang amo. So kaya nagdesisyon na po ang ating polo na ito po ay isasampa na sa MOJ sa mas mataas na po. Hindi na po ito sa polo pag-uusapan. Ito po ay pag-uusapan na po sa korte. So kung hanggang kailan, bahala na po ang Diyos ang gumabay sa akin at bahala na po siya kung ano po ang magiging kahihinatnan. So this time guys, sa February, wala na po akong trabaho. So until now, nagpa-part-time lang po ako. Alam niyo na, para kahit pa paano, may panggastos tayo sa araw-araw na pamumuhay dito sa abro. Dahil alam niyo naman na malayo tayo sa ating pamilya, yung mga pang araw-araw nating pangangailangan, hindi natin alam kung saan to kukunin. So yun na nga guys. At ang isa pa, nakaka-stress din po ay ang isasagnay-sagnay ko na lang din po. Na kaya din po ako na-stress dahil din po sa paghawak ko sa bahay namin. Dahil ako po talaga, ako yung tao na talagang pagdating sa obligasyon, ang gusto ko talaga, magampanan ko talaga yung obligasyon ko sa bawat isa. So ayaw ko nung merong bumabagabag sa akin. Ayaw ko nung yung may maniningil sa akin. Dahil alam ko ang obligasyon ko tungkol sa aking mga pagkakautang. Ayan, nagbakasyon ako sa Pilipinas. Nagkaroon ako ng utang. Pero iyan po ay talagang hindi ko tinigilan habang hindi ko nababayaran. So awa naman ng Diyos, konti na lang at makakaraos na rin po ako sa isa ko sa mga isipin. Ganyan po kasi ako pag lalong-lalo na pag marami talaga akong dapat bayaran na hindi ko muna uunahin ang luho bago ang ibang bagay. Unahin ko muna talaga kung ano yung obligasyon ko dito. So yun guys, ngayon na naman meron na naman po tayong ay hindi ko na alam kung paano ang aking gagawin dahil alam niyo naman guys, ngayon tag-init. So pag tag-init talaga namang napakalaki ng ating binabayaran sa kuryente.
Mga OFW na andi dito sa Riyadh at kahit saan mang lugar dito sa Middle East or kahit sa Pilipinas, talagang pagtag-init. Talagang napakalaki ng bills ng ating mga electricity. Di po ba? Relate po ba kayo dito? Dahil kami kasi, ang bill namin ng kuryente ngayon ay super laki. Hindi biro naman kasi ang nakatira na tao sa aming bahay dahil meron po kaming 10 kwarto, 10 ang tenant. So, ang mga nagtatrabaho sa amin, may mga nagtatrabaho na on and off. Kumbaga, kuminsan meron, kuminsan wala. Yung iba nag-i-stay sa bahay, yung iba hindi nag-i-stay. Alam niyo yung ganun. Pero kasi sa amin, ang policy kasi sa, guys, ang policy kasi sa amin, eh, sa akin pinauupahan ditong bahay, ay per room. So, kung umuwi ka man or hindi, ay obligado mong babayaran ang iyong kuryente kahit hindi ka po umuwi. So, sa mga nagtatanong sa akin, bakit ang laki-laki ng bill ng ating kuryente? Guys, hindi po ako ang may hawak ng kuryente. Ito po ay nakabase sa ating metro at ito po ay nakabase sa ating ginagamit. Dahil pagtaglamig naman, kita nyo naman kung magkano lang ang ating binabayaran sa kuryente. Tigti 30, 20, ganyan lang. So kasi taglamig. Ngayon kasi tag-init, talagang dumadanas tayo talaga ng pagbabayad ng kuryente dahil sa totoo lang naman, napaka-init. So hindi naman po pwede hindi tayo mag-aircon. Kaya nga yun na nga, kaya medyo bumaba nga yung kuryente natin dahil nung nakaraan pinagsabihan ko nga kayo na pag wala tayo sa bahay, huwag nating paandarin ang ating AC. Kasi iniisip natin na buksan natin ang ating AC kasi gawa ng para pagdating natin galing ng trabaho, malamig ang kwarto natin. Pero ang hindi natin alam ay mas pinalalaki nito ang bill ng ating kuryente. Wala naman tao ang ating bahay, ang ating room, pero umaandar ang AC natin. Dahil para pagdating natin, press at mahirap magpalamig ng kwarto. Andon, tama po tayo doon. Pero sa isang banda po, ito po ay isang napakalaking pagkakamali. Unang-una po, hindi po natin dapat naiwan ang ating mga aircon na open or anumang bagay na mga umaandar sa loob ng ating pamamahay lalo at wala pong tao. Dahil unang-una, ito po ay hindi natin alam na pwedeng pagsimulan ng sunog. Kaya guys, kung walang tao ang ating mga kwarto, patayin natin ang AC, patayin natin ang ilaw, hugutin ang mga saksakan. Ngayon sa labas, pag walang tao, tulog na ang lahat, pwede natin patayin ang ilaw para tayo ay makasave ng kuryente, yung mga kuryente sa CR. Guys, gawin natin to para medyo mabawas-bawasan ang bill ng ating kuryente. So, ayun, andodo na nga tayo. At ito pang ang isa sa i-stress ko ngayon. Guys, alam natin ang ating obligasyon. Alam niyo sa totoo lang, ayaw kong magsalita sana ng about sa loob ng pamamahay ko or about sa mga tao na, alam niyo, ala naman akong binabanggit na pangalan, pero ito, be aware lang tayo sa mga pangyayari at ito ay sana maging aral sa atin. Tanda tayo, rumirespeto tayo sa isa't isa. Kumbaga, ito hindi lang ako ang nakakaranas at maraming may humahawak ng bahay na nararanasan to. Guys, nung time na ako ay may pera, pag may pera ako, talagang nag-aabono po ako ng mga bills ng ating mga pamamahay. Pero guys, this time talaga, ako po ay nagmamakaawa sa inyo guys na wala po talaga ako ngayong trabaho at wala akong pinagkakakitaan at ang trabaho ko ay pasundot-sundot lang. Kaya guys, humihingi ako sa inyo ng konting pabor na huwag na sana tayong dumating dun sa punto na kailangan pa ba na
na ang humahawak ng bahay, singilin pa ang bawat isa sa mga nakatira sa bahay, siguro naman hindi na dapat nating singilin pa dahil alam naman natin ang obligasyon natin. Andiyan kasi yung punto na, eto guys ha, paalala sa lahat. Alam ko na maraming makaka-relate dito na mga nagpapaupa ng bahay. So, yung iba kasi ang nangyayari, sumusweldo naman sila. So, pagdating ng ating sweldo, itabi natin yung para sa kuryente, itabi natin yung para sa pamilya, itabi natin yung para sa sarili natin, itabi natin yung para sa tubig natin, yung sa pagkain natin. Ganun kasi ang isang OFW eh. Pagdating ng sweldo, ang pera mo, kailangan mong i-divide na kung saan-saan ito mapupunta. Pero kung ang gagawin mo ay ang pambayad mo ng kuryente ay hindi mo ibibigay sa naka-front ng bahay at ito ay gagastusin mo, so mas bibigat po ang ating bayarin at lalong lalaki po ang ating bayarin dahil po nagkakaroon po ng mas mataas na VAT at nagkakaroon po ng kung ano pang penalties na ginagawa ang si Keko. Kaya guys, isang paalala lang ito para sa lahat na pag dumarating ang ating sweldo, yung ating obligasyon na ating bayarin. Kung wala ako dyan, kung wala yung mga tao na may hawak ng bahay, pwede nyo namang iwan or pwede nyo namang ikipit sa inyong sarili na ito, para sa kuryente to, hindi pwedeng galawin to. Sana ganun. Kasi alam ko may magagalit sa inyo dyan dahil ba't nag-vlog ako ng ganito. Kasi gay paulit-ulit na lang. At ginawa ko na rin content, sorry, sa inyong lahat. Pero wala naman akong binanggit na pangalan. Alam nyo na yon kung sino kayo. So, I'm very disappointed sa inyo guys dahil, ayan, sa loob ng 2 buwan, dumating na uli yung ating bills. So, nagpatong na uli ang kuryente. Salip na, napapagaang natin yung pagbabayad ng ating kuryente, mas lalong napapabigat. Kung tayo ay nagbabayad ng tama sa oras ng bayaran ng kuryente, hindi ito magdodobli-dobli pa at hindi lalaki ang ating VAT at hindi lalaki ang penalty nito. Kaya guys, huwag na nyo akong antayin na maglagay pa ng mga papel-papel dyan, na maglagay pa ako ng mga sulat-sulat bawat pinto nyo. Alam natin guys ang ating obligasyon. Alam natin guys ang ating kailangan bayaran. Alam naman natin na, alam nyo baka magalit kayo sa akin dahil bakit ako gumawa pa ng ganito? Bakit nag-vlog pa ako about sa kuryente? Guys, itong vlog na to hindi lang para sa inyo. Itong vlog na to ay para sa lahat ng mga OFW na nagpapaupa ng bahay dito sa Riyadh na alam ko na may mga pinagdadaanan din na kamukha ng sitwasyon ko. Kaya guys, yun lang. At sana maging responsible po tayo sa ating mga bills sa bago natin unahin ang ating sarili sa pagbili ng kung ano-ano. Unahin muna natin ang pangangailangan at ang ating obligasyon sa paninirahan natin dito sa bansang ito. Okay guys, at medyo napahaba na ang aking vlog na ito, ang aking mga content na ito about sa mga OFW na kailangan alam nyo ang inyong responsibilidad sa mga inuupahan nyong bahay. Yun lang po at sorry sa mga tenant ko. Sa bagay, hindi ko naman kayo pinangalanan kung sino kayo. Pero sana naman po, ako po yung nagmamakaawa sa inyo at nagsusumamo, na sana po ay maging responsible po tayo. Responsable po tayo sa ating pananagutan bilang isang umuupa ng bahay. Dahil ang naka-front po ay nahihirapan din sa mga pangyayari. Guys, alam nyo kung mayroon lang akong iaabono, walang problema. Dahil alam ko naman magbabayad kayo. Alam ko rin na dumadanas din kayo na talagang gipit kayo. So, gipit din ako. Kung kailangang ipanghutang po natin dahil talagang gipit na gipit lang po talaga ako. Kaya guys, hanggang dito na lang at sorry, nag-vlog ako ng ganito. Sorry sa inyo lahat, lalong-lalo na sa aking mga tenant. At sana
huwag nang maulit ito. Yun lang po. Maraming maraming pong salamat.